Uray pay, kahit na. Uray pay awan kwartami, naragsak kami latta. Kahit na wala kaming pera, masaya pa rin kami. No, kung nuhaan nga sika, awanak ditoy. Kung hindi sayo, wala ako dito. Kumangarod, sana nga. Kumangarod agkadwata. Sana nga magkasama tayo. Ngem, ngunit or pero. Kaya't ko gumatang ngem awan ti kwartak. Gusto kong bumili ngunit wala akong pera. Wenno, o. Kaya't mo aya wenno haan. Gusto mo ba o hindi? Ngata, kaya. Malagip nakpay ngata no adidjay kan Amerika. Maaalala mo pa kaya ako pag nasa Amerika ka na? Ken at ni Pedro ken ni Juan ket agkabsat. Si Pedro at si Juan ay magkapatid. Gamin or ngamin, kasi or dahil. Nabati gamin isuna, isu nga agsangsangit. Naiwan kasi siya, kaya umiiyak. Ta or tapno, para. Agbugko ka ti imamon, tapno mangantayon. Maghugas ka na ng kamay mo para kakain na tayo. Isu nga, kaya. Adda na pananna ni baket ko, isu nga siyak ti agluto tatta. May pinuntahan ang misis ko, kaya ako ang magluluto ngayon. Isu nga rod. Kaya nga, or yun na nga. Isu nga rod ti kunak kanyada, ngem haan damet nga mamati. Yun na nga ang sinasabi ko sa kanila, pero hindi naman sila naniniwala. Kasla. Parang. Kasla nagkita tayo din. Parang nagkita na tayo noon. Met. Din or naman. Kaya't kumot tibangan. Gusto ko din kumain. Gayam. Pala. Awan gayam ni tatang mo. Wala pala ang tatay mo. Aya. Ba. Kaya't mo ti sumurot aya?
Gusto mo bang sumama?